Ayun yung binita para sa mga estudyante. Oo, meron po kasi mga willing na lang. Tumataba ang Santa Teresa din po ng graduate dito actually. Nalagpatrabaho sa ibang bansa. Papadala. Hindi na ako pasado eh. Sinasabi ko yung parang hindi naman namin ibigay sa Tadal, sinasabi ko yung pinaanak mo ayaw. Gusto ko mag-ano, mag-solicit. Kung ako mga successful na mga graduates dito. Dapat mag-iniaano po sa ano. Wala pa nga. Wala pa. Binibidyo. Iniaano niyo po sa mga sa... Malay po. Oo, tingnan po natin kasi syempre. One time pa lang po yung organizing ko. May nauna po kaming project. So, unahin po. Siyempre, kahit naman hindi ngayon, sa mga susunod, sa kasaw, na ano ko lang, na... Saan kayo nakuha ng tubig? No, dito sa barangay sa Silalim. Akala ko, ito ma'am ngayon ang project natin. Yun nga, gagawin nila. Yung tubig. Bakit hindi po i-try na ang lumapit po sa SK ng Sinaliw at SK ng Santa Teresa? Mag-joint na lang sila. Kasi total, dalawa naman ang... Budget. I mean, oo, yung may budget. Dalawang budget Dito. So, kung wala silang mag-isip na budget for barangay, why not dito na lang centralize nila? I think possible naman siguro yung gano'n. Hi. Ito na yung project na pisil. Para hindi naman lagi sa kayo. Ipinigyo niya sa And then, nabanggit rin po kanina na ano mga, kung sakali may mga kailangan kung tulong na kaya po ng citizen in action. Yun. Nakapagpapay sa kanila. Sila po kasi may blessing sa atin. Sa Monday po. Ang ganda yung ginawa niya. Pwede akong sumali siya. Opo rin na. Oo. Bill factor. Bill factor. Pagka may pera. Hindi naman kailangan malaki eh. Yung mga like bad paper, gano'n isusupply po kasi natin. Pagka doon sa ibang bansa, nagkakaroon na kayo sa ganito. That's right po. Oo. Ano kasi, nagbibigay na kami kahapon, sinek namin kung sino okay ang... Bali, nag-base po kami sa previous grade nila na average. Like, yung ngayon, grade 6. Nag-base kami ng grade 5 na average nila. Tapos kayo naman, titingnan namin, tinatang namin yung teacher sa performance nila. Okay po ba? Then, finalize namin yung mamayang hapon. Then, by Monday, baka mag-start na po kami. Parang may napili na kayo. Oo, meron na po. Kaya lang pa, nakasampo kayo. Ano lang po, ang plano po namin is grade 1, wala pa kasi dahil magbe-base kami sa results sa first grading period nila eh. So, yung grade 2 sa grade 2, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, dalawa sa grade 6. Ayun. Kasi ano, sabi ko, Wala na kung yun kuya eh. kasi kung, oo. Kasi meron din po kami IT. Tayo yan. Kaya hindi naman po ganun kalaki na doon. Meron po kami. Hindi po sa